Hi guys, may tanggap na naman tayo isang Poco M3. So ang problema nito guys, bugbog na, galing na sa ibang technician. So puro rihit-rihit lang ang ginagawa. So yung problema dito guys, wala ng power. So binunot na natin yung lumang power IC niya. Lalagyan natin ngayon ng bagong power IC para makita natin kung magpa-power. So ang ginagawa natin dito guys, hindi na tayo nagre-reheat. Kasi galing na to sa ibang gumagawa, sa ibang technician, reheat lang daw sila ng reheat, sabi ng may-ari. So, naka-4 na beses na to pinagawa. So, ngayon gagawin natin, so papalitan na natin ng bagong power IC. So, brand new na ilalagay natin para bumalik na sa normal na yung power. So, bali dalawang customer to, magkasunod. Yung isa naman ay iPhone 7 Plus na naupuan, so nawala yung audio. So, isusunod natin mamaya. Unahin ko lang muna itong Poco M3. So, ito guys, Poco M3 ang problema nito. Ay, Poco M3, yung Redmi 90. Redmi 90 ito guys. So, ang problema, nag-deadboot. Nung pinagawa niya, puro init-init lang. So, nanawa na siguro may-ari kasi lagi lang daw iniinit. Sabi, nagagawa. Pero nagagawa naman talaga. Ang problema lang guys, bumabalik talaga ang sira. So, ang ginagawa natin dito, bago na para hindi na bumabalik yung sira. So, kadalasan kasi dito, pag puro reheat lang, talaga mabubuhay siya. Ang problema, hindi talaga bumabalik sa normal. So, sandali lang namamatay ulit. So, ang ginawa natin, so para hindi nang pabalik-balik yung sira, magiging only reboot na siya, papalitan na natin ng power IC. So once na napalitan ng power IC, magiging normal na to. Ang kalaban mo lang dito, pag in-update. So iwasan na lang iwasan na lang, wag nang i-update kasi hindi niya kaya talaga. Masyadong malaki yung internal, ang liit ng power IC, so umiinit siya. So sa nagtatanong pala guys, yung power IC, marami tayong available. So, sa may mga ganitong sira, walang problema, comment lang kayo. So, meron tayong pamalit. So, madaling pag-usapan ng presyo, mura lang, basta magkasundo tayo. So, marami tayong available na piyesa rito. So, ang ginagawa natin, palit bago na para sigurado. So, itatry natin ngayon kung back to normal na siya. Kung kung sa naging isda, bilasa na kasi lamog na siya nung dinala sa akin. So, nilinis ko lang na maigi para maging maayos ulit. So, nilagyan na natin ng bagong power IC para mag-normal. So, titingnan natin guys kung okay ba yung nilagay natin power IC. So, mas inuna ko to gawin kasi mas madali baklasin compare doon sa isang customer ko nag-aantay. So, iPhone 7 Plus. Walang audio IC, walang recording. So, medyo matagal baklasin yun. Kaya mas inuna ko to. So, yan guys, nag-power na siya. So, tested talaga ang guys. Dami na nating nagawa na Poco M3 at Redmi, Xiaomi, MI. Puro ganun lang ang pinapalitan natin. So, 100% naman talaga na bumabalik sa normal. So, kalaban lang dito guys, huwag nyo i-update para hindi na masira. So, kahit mag-only reboot ka, paulit-ulit ka patay sindi, okay lang. So, wala na siyang problema. So, ayun na guys, normal na. So, 101% ang result natin dito guys kasi marami na tayong subok na pinalitan na power IC. So, so far wala pa namang back job. So, yan ang kagandahan pag pinalitan natin ng bago. So, wala, hindi na sasakit ang ulo natin. Yan ang pinaka mahalaga doon. Kasi kung puro init-init lang, so, pabalik-balik lang din yung problema. Di katulad pag napalitan, so, talagang back to normal na siya. Yan ang kagandahan. Hindi pwede yung init-init kasi sasakit lang ang ulo ng technician, sasakitin ang ulo ng may-ari. So, pareho lang abala. Pero pag napalitan natin ng bagong power IC, magiging normal. Yan ang kagandahan dito. So, hindi naman tayo gumagamit ng mga second-hand, puro bago para walang problema. So, yan, balik na natin guys para sunod na natin yung isang customer. So, nagpang-abot yung mga customer ko dito. So, nagantayan na lang sa kasi yung ginagawa natin dito talagang palit-palit lahat.
Maliban naman guys, kung halimbawa pwede pa naman i-repair, sinasabi ko. Pero pag sa mga Poco M3, tsaka Xiaomi, tsaka Redmi 90, talagang hindi tayo nag-iinit dito. Talagang pabalik-balik kasi pag nag-init. So, automatic palit. Pero sa mga iPhone naman, kung may ibang way pa na hindi makagastos yung customer na malaki, kung kaya sa init, iniinit natin. So, yan ang kaibahan guys sa ibang model. Sa ibang model, kung pwede initin, i-reheat lang, i-reheat. Kasi meron naman tayong flux na pang-reheat para bumalik yung mga paa. So, ganun ginagawa natin dito para hindi mapamahal yung customer. Kung hanggat maaari, mapaminos gagawin natin para hindi mapagastos na malaki. So, ito, okay na ito. So, palit IC ito, pero mura lang singil natin. So, next natin yung ano. So, normal na to, ibigay na natin sa customer. So, sa mga ganito guys, pag palit IC, may warranty tayo, wala tayong problema. Kung may mga ganito kayo sira, comment lang kayo, sasagot natin. So, ito naman iPhone 7 Plus. So, ayaw naman mag-recording. So, ito yung gagawin natin guys. So, ito ayaw mag-recording. So, ito guys, may chance kasi ang sabi ng may-ari, so, naupuan. So, may tricks dito. Pwede natin i-reheat lang. Pag gumana sa reheat, ayos. Pero pag hindi gumana sa reheat, palit na tayo ng IC. So, yun ang ginagawa natin dito. So, ang problema sa iPhone 7 Plus, manipis kasi yung motherboard niya guys. Yun ang iwasan nyo lang na maupuan. Kasi ang problema nito, once na naupuan, nabibind yung motherboard. Pag nabind yung motherboard, ang lalabasan, nawawala yung audio niya. So, kasi yung audio nito, yung audio IC, napakanipis. Madaling masira talaga siya. Pero kung iwasan nyo lang na mabulsa na nakaupo, minsan naiipit, yun dun nagkakaroon ng problema. Nagkakaroon siya ng error sa audio IC. So, ang payo ko lang sa mga ganitong unit, so iwasan nyo na maupuan. So ito, sariwan-sariwa pa siya guys. So malinis pa. So tayo pa lang nagbubukas nito. Ang gagawin natin dito, so takpan nyo yung pinaka memory niya, baka matamaan ng init. So nilagyan natin ng mga tape na anti-heat para hindi matamaan yung ibang piyesa. So i-reheat muna natin to guys para malaman natin. So kung maging okay siya sa reheat, ang gagawin natin, hindi na tayo magpapalit ng power IC. So, ibig sabihin, bumalik na yung mga paa sa normal. So, ganun lang ang tricks na ginagawa dito. Hindi tayo agad-agad nagpapalit. Kasi medyo mahal ang audio IC guys. Kung halimbawa, hindi na gumagana, doon na tayo magpapalit ng IC. So, sa unang step natin, hanggat maaari, kung pwede pa i-reheat na lang para makaminos yung customer. Kung halimbawa ay gumana, mas okay. Pero kung hindi, palit na para sigurado. So, meron naman tayong piyesa. Available naman yung mga piyesa natin. So, ang ginagawa natin, hanggat maaari, kung pwede makaminos para hindi naman mapagastos yung may-ari. So, ganun yung mga tricks na ginagawa natin dito. So, ayan, na-reheat na natin. So, laging ingatan guys yung memory kasi masilan po ito. So, lagi may takip na bakal. Nilalagyan ko ng takip na bakal para siguradong safe, para hindi masira. So, yun yung bakal na lalaglag. So, lagi nating ingatan kasi mahirap na pag natamaan, automatic patay yung unit. So, ganun yung ginagawa natin dito. So, tatry na natin ngayon kung magkakaroon ba siya ng audio. So, kanina, walang recording, walang outgoing call. So, wala kang maririnig kahit ano. So, dito itatry natin na magiging gagana ba yung recording niya. So, ganun lang siya simple gumawa ng ganitong unit. So, kahit sino, kaya basta gayahin nyo lang kung paano natin ginawa, magagawa nyo yun. So, ganun lang siya kadali. So, sa mga hindi naman marunong, pwede kayong pumunta sa akin, pwede kayong magpa-repair, comment lang at sasagutin ko.
at para may may idea kayo kung magkano ang gagastusin. So ito guys, tatry na natin kung gagana ba yung audio. Tingnan natin kung gagana. Ayan, antay lang natin na mag-normal. So balik ko lang yung mga tornilyo. So ganun lang siya kadali guys gawin. So yung iba kasi guys, pag nag-reheat kayo, ingat lang, ingat. Ang pinaka-importante, ingat kasi masyadong sensitive yung motherboard. Baka magkamali ka, mamatay yung unit. So imbis na gumana, mapatay pa. So ito, tatry na natin. Ayan guys, tumakbo na. So kanina walang recording to. So yan, normal na normal siya. So tumatakbo na. Ayun. So, ibig sabihin guys, effective yung ginawa natin. Pero guys, pag nag-reheat kayo, gumamit kayo ng Amtech para sigurado. So, sa video natin na to guys, I hope na may natutunan na naman kayo. Sana kung bago ka sa channel ko, pa-like na lang at saka pa-subscribe para ma-update kayo sa mga bagong upload natin. So, ayun guys, normal na. So, bibigay na natin sa customer. Ayos na to guys. So, ibig sabihin, nakaminus yung customer pag ganito, pag wala tayong pinalitan. So, thank you guys.